Isang matandang babae na kunang emosyonal na niyayakap at hinahalikan ang alaga niyang kalabaw na kinailangan na niyang ibenta. 33 taon na pala niya kasi itong alaga, kaya hindi mo masisisi kung bumaha ang luha. Taga Rodriguez Rizal ang lola sa video. Si Nanay Mary Jane, makalipas ang 5 araw nung ibenta niya ang kanyang kalabaw na nagngangalang Doro, ang matanda, emosyonal pa rin. Nakiusap ako sa kanya na sumakay ka na ro. Sabi, salamat sa ilang taon mong serbisyo sa amin. Para lang siya makasakay, inayakap ko siya at binulungan ko siya, sige, magpakabait ka lang doon sa patutunguhan mo. Yun lang, kaya lang siya nakaakyat talaga noon sa sasakyan. Nakauiyak ng iyak. Si Doro, regalo raw sa kanila ng kanyang mister na si Diego. Binigayan sa amin ng may-ari ng lupa para gamitin namin sa pagtatrabaho ng lupain nila. Kaya namin ang pinangalanan na Doro kasi ang nagbigay sa amin yung Doro Manuel. Maghakot ng mga tanim namin, kamuting kahoy, pag-araro niya na taniman ng palayan. Dahil ang palayan namin, humaharbis siya ng 100 saku. Sa loob ng halos 3 dekada, katuwang ni Nanay Mary Jane si Doro. Pag umaga, pakainin ng damo. Pag yung nakakain na siya, iaararo na siya sa bukid. Bandang alas 10 na paligliguan. Alas 12 ng hapon, isuga uli sa magkain na hanggang itago na naman. Madalas din daw niya itong kausapin. Magpakabait ka. Kapag ninakaw ka, suwagin mo sila para makita namin kung sino ang magnanakaw. Parang anak ko na siya. Dahil doon lang talaga ang nakakatulong sa akin. Lahat sila yan, nakasakayan sa kalabaw. Ligo sila sa ilog, kasama nila si Doro. Kilalang-kilala nga si Doro sa kanilang barangay. Yung nakawala siya nung isang gabi namin hinahanap siya, hindi namin siya nakita. Dahil kilalang-kilala dito sa Makabod yan si Doro, tinali ng isang namin kakilala. Pero kung meron man daw best friend si Doro, walang iba kundi ang mister ni nanay, si Tatay Diego. Kung kakain si tatay, tawagin niya si Doro, kain na tayo Doro. Pag nalasing, uuwi siya. Pag nahulog siya sa karita, sabi niya kay Doro, hintay, nahulog ako. Hihintoyan si Doro, pasakayan lang yan muna, lakad na naman sila pauwi ng bahay. Pati nga raw nung inatake sa puso si Tatay Diego noong 2019, kasama si Doro sa mga tumulong. Nung na-emergency si Mr. noon, si Doro ang humila sa kanya hanggang sakay ng ambulansya. Nakarating si Mr. sa ospital, wala na daw buhay. At bago raw binawian ang buhay si Tatay Diego, meron siyang kabilin-bilinan. Ingatan siya, laging pakainin at asikasuin. Huwag ko raw ibibinta si Doro kahit na tumanda na siya at ano, kung sino man sa amin mauna, pangpunila namin si Doro. Pero kahit kayod kalabaw daw silang mag-anak sa pagtatrabaho, tila mailap pa rin ang swerte. Meron akong diabetes, meron akong high blood, stroke pa ako. Nagbanggit ako sa ate ko na nangangailangan niya ako ng pera pang ayos ng requirements ko. Siguro na ibanggit niya sa nanay. Ang balak ko mangungutang ako sa ibang tao. Kagipitan din, walang magpapahiram sa akin. Kaya labag man sa kanyang kalooban, ang naisip na solusyon ni Nanay Mary Jane sa lahat ng kanilang mga problema, ibenta si Doro. Naghihinayang ako dahil sa bait niya nga. Pag naalala ko yung asawa ko na ano ko lang si Doro na ikaw na ang katuwang ko sa hanap buhay. Nitong August 24, nakahanap na si Nanay Mary Jane ng buyer. At naibenta nga nila si Doro sa halagang 68,000 pesos. Nagpapasalamat ko kay Doro dahil hanggang sa huli, natulungan pa rin ako doon sa halaga na naiabot sa akin ng nanay ko. Malaking kaluwagan na rin po kahit papano dahil makakadagdag na po sa tindahan at makabayad sa ibang utang namin sa araw-araw. Gayunman, si Nanay Mary Jane, ang isipan, pirme pa rin na kay Doro. Hindi niya makalimutan ang kanyang alaga. Nanap po siya, akala ko doon pa siya nakatali. Malungkot dahil wala na akong mabatakin na kalabaw. Nagsisisi ako na ibinta dahil ngayon nga wala na siyang ako katuwang sa paghanap buhay. Pero nasa na nga ba si Doro? Iniisip ko lang, kawawa siya pag naibinta ko sa ibang tao. Dahil baka katayin.
buhay pa kaya siya? Kumusta naman po si Doro? Nasaan po siya ngayon? Ah, si Doro? Ang Hingal Kalabaw na pakikipaghabulan ni Lola Mary Jane para muling makita si Doro. Gusto ko sanang maibalik si Doro para yung pag-iyak ko araw-araw mahinto na. Dahil parang mamamatay na ako pag hindi ko makita si Doro. Tara! Ay, ang mabalik ko. Sa aming pagbabalik. Dahil sa sunod-sunod na mga gastusin at problema sa pera, si Nanay Mary Jane napilitang ibenta ang 3 dekada na niyang alagang kalabaw na si Doro. Nung binapasakay ko siya sa sasakyan, ayaw talaga sumakay. Para lang siya makasakay, inayakap ko siya. Inulungan ko siya, sige, magpakabait ka lang doon sa patutunguhan mo. Iniisip ko lang, kawawa siya. Huwag naibinta ko sa ibang tao, dahil baka katayin. Kaya para kumalma si Nanay Mary Jane, tinunto ng aming team ang kinaroroonan ng nakabili kay Doro sa San Jose del Monte, Bulacan, si Goryo. Sir, kumusta naman po si Doro? Nasaan po siya ngayon? Ah, si Doro? Okay naman, ha? Malakas siyang kumain. Naliligo siya araw-araw. Buhay na buhay siya. Alam mo kasi akong balak ipakatay kasi napakabait ng kalabaw niya. Noong unang araw, parang ayaw niyong kumain, baka namimiss niya si nanay. Samantala, ang mga kawani ng barangay at lokal na pamahalaan ng Rodriguez. Ito po yung aming munting tulong po para po sa inyong kabuhayan po. Nagbigay ng grocery at tulong pinansyal kina Nanay Mary Jane. Yung program niya, tulong po para sa inyo kasabay din po ng grocery packs po na ito. Nag-abot din ang financial assistance ang aming programa. Maraming salamat sa KMJS. Maraming salamat sa inyong lahat. Minabuti na rin ang aming team na ipa-check up si nanay. Una pong pansin ay yung goiter po ni nanay. Pero base po sa history at physical examination po niya, asymptomatic po yung goiter po ni nanay, no? Samantala, dahil batid ni Goryo na nangungulila si Nanay Mary Jane sa dati niyang alaga, sa araw na ito, pinahintulutan niyang muling makita ni Doro ang original nitong amo na si Nanay Mary Jane. Tay, kumusta? Ito yung mabait kong bayan. Promise ko sa'yo, di ba? Hindi natin kakatahin si Doro. O di ba? Gusto mo siya makita? Gusto pa nga makita. Andin si Doro, buhay na buhay. Sarap! Ay, ang pagkakas ko. Alam mo, mali-mali ba ito? Eh, kaya nga sabi ko siya, hindi ko kakatayan, di ba? Alam mo naman yun eh, oh. Ako siya, ikaw dito. Ako ito! Ito na siya muntalban. Bakit na yung mata mo? Ano ba? Ano? Ulo mo, Nay! Ulo mo, Nay! Masaya-masaya ang puso mo dahil nakita ko na si Doro. Si nanay nanawagan na may makatulong sa kanyang matubos ang kanyang alaga. May awa kayo sa akin. Gusto ko sanang tubusin si Doro para mahinto ng pag-iyak ko araw-araw. Kahit nasapan ako ng kain, naiiyak ako dahil namimiss ko nga si Doro. Parang awa nyo na, tulungan ninyo akong makulikta ang halagang kailangan ko pantubos kay Doro. Kailangan mayroong tulong na gagawin ang ating pamahalaan para doon sa mga maliliit na magsasaka para naman sila ay hindi mukhang nagigiging masyadong kaawa-awa. May mga programa na ang gobyerno, yung tinatawag na National Rice Program, at ang programa ng pambansang industrialisasyon, dalawa po yan na mahalagang rekisitos, ang tunay na reforma sa lupa at programa para sa pambansang industrialisasyon para sa tunay na pag-unlad ng ating pambansang ekonomiya. Masaya ako at tuwang-tuwa, hindi na ako iiyak araw-araw. Maibalik lang sa akin si Doro, yun lang ang pangarap ko talaga. Alam naman ng lahat yan na ito talaga ang aking bunsong anak, Doro. Minsan naiisip ko, ang bait talaga ng Panginoong Diyos. Hindi niya lang tayo nilikha, binigyan niya pa tayo ng mga hayop na hindi lang makakatuwang sa paghahanap buhay, kundi makakasama rin sa hirap at ginhawa.
Thank you so much, mga kapuso. Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, subscribe na sa GMA Public Affairs YouTube channel. Don't forget to hit the bell button for our latest updates.